Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin parang comparison between Beauty Blender na Pro, original to guys, and itong Wonder, yung AOA na Wonder Blender nila. Actually, dalawa yung Wonder Blender na binili ko from AOA. Ipapop ko na lang dyan sa screen kung saan ko siyang binili sa Shopee. Sa Shopee ko siya binili kasi. Basta nandyan yung price nila. So, siguro, most probably, ito na lang muna. Yung i-compare ko talaga with Beauty Blender. Kasi, same lang naman sila na Wonder Blender. Wala pa siyang, bagong bukas lang yan. Nasira ko nga. Lambot. Okay, buksan na rin natin yung ano. Ito matagal ko na itong binili. Nung last year, December ko, pero hindi ko pa ginagamit. Kasi may balak talaga akong gawin na parang versus ko sa ibang Beauty Blender. Ito yung original na Beauty Blender Pro Makeup Sponge. So, yan. Ganyan yung itsura niya. Tapos sa loob, meron siyang parang instruction. Pero syempre, itong instruction na to, yung usual lang naman yan. Unang-una ko napansin talaga, mas malaki yung AOA compared dito kay Beauty Blender. Ayan, yan yung difference. Diba? Ang laki ng difference. Mas malambot to kaysa dito. Pero ang liit niya. Measure lang natin. Alam niyo ba, handa ako. Meron akong measuring tape, kala nyo. Yan, meron tayong tape measure dito. Unahin nating sukatin si AOA. Yung bottom diameter muna. Okay. So, ayan. Dito. 4.5 inch. Yan o. 4.5 inches to guys. Inches. Yung bottom. Tapos yung height, nasa 2.5 inches. Girl, wait lang. Ayan, 2.5 inches. Mula, ganyan yung pagkakasukat ko. Mula dito sa tuktok hanggang dito sa dulo. Ayan. Tapos ito. 2.5 inches si AOA. Yan yung height niya. So, yung bottom, ito naman, compare natin dito. Kay Beauty Blender, yung bottom diameter nito ay nasa, may baliktad, ano ba Lorraine? Bottom diameter. So, nasa halos ano pa lang siya. Nandito banda yung AOA, 4.5. Tapos, ito yung nasa gitna. Konti lang pala yung difference ng bottom diameter nung sa Beauty Blender. So, siguro 4.25, ganun. Tapos, yung height nito, 2.25. Super konti lang pala yung agwat nila. Pero mukha silang, tinan nyo yung difference, oh. So, ayan. Mas malaki lang ng konti si AOA kaysa kay Beauty Blender. Tapos, kung mapapansin nyo, yung texture nila, mas kita yung texture ng sa Beauty Blender compare dito kay AOA. Si AOA mas mukhang smooth, tapos mas texturized yung itsura ng Beauty Blender. Pero ang lambot talaga nung sa AOA compared dito kay Although malambot din naman to. 25 lang, 0.25 lang yung difference nila sa height and width diameter, yung laki ng bottom. Pero mas mukha talaga mas malaki si AOA. Babasahin ko sila, tas kung ano yung mas malaki, hugasan ko na rin kasi bagong bukas lang siya. Pero yun na. Okay, so nabasa ko na sila. And grabe yung nilaki ng AOA. Grabe! Tapos ang jiggly niya. Dito hindi. Jiggly, hindi. Sobrang lambot niya. Grabe. Bounce talaga. Bouncing to. Grabe yung lambot niya. Ito, para siyang malambot pa din to. Pero hindi siya yung super lambot na katulad nito. Mas dense. Compact ng konti, ganon. Kaso, yung mga ganitong sponge kasi, guys, medyo kailangan mag-ingat ka. Yung ganito kalambot, sobrang lambot. Sobrang lambot. As in, sobrang lambot ang gaan niya. Parang pumipisil ng clouds, ganon. Feeling ko kasi mas madami itong mag-absorb ng product. Kaya ganyan. Para silang malambot, pero mas malambot to. Okay, so for this, itetest natin. Eto, meron tayong parang naka-sachet na Sweet Journey BB Cream Series ng Hold Live. Yan, sachet lang siya. So, parehas natin tayo itetest. Siguro, itong AOA dito sa side na to. Itong Beauty Blender sa kabilang side to. Ay, wait lang. Bago tayo mag-test, sukatin natin kung gaano kalaki yung nilaki nila. AOA muna. Yung bottom diameter, naging 5.5. 1 inch ang nilaki. Kanina 4.5. Tapos yung height, kanina 2.5 yung AOA. Nasa 3 inches. So, nadagdagan ng 0.5 inches.
Next, measure natin ngayon yung diameter ng beauty blender. So, kanina, 4.25 siya. Ngayon, naging 5 inches na siya. Ayan, naging 5 inches na to. Ang laki ng nilaki niya kasi mas maliit siya kanina eh. And yung bottom, nasa 3 point lagpas lang ng kaunti eh. Nasa hindi, 3 pala. Sorry. Ayan. Height ng beauty blender. So, lumaki siya ng malaki. Malaki yung nilaki niya compared dito. Kasi ito, mas malaki na siya. Tapos, lumaki lang ng sakto lang. So, ito, mas maliit to. Lumaki siya ng medyo nahabol pa niya to. Pero mas malaki pa rin to. Tsaka sobrang jiggly. So, test na natin. Okay. So, ayan. Ganyan muna yung ilalabas ko. Gamitin muna natin tong si AOA. Ayan. Kuha lang. Kuhain ko lang yun. Wala akong primer. So, medyo konti yung kinuha nating product, no? Tingnan natin kung malakas ba siya mag-absorb and kung mabilis siyang mag-blend. Kunin ko lang yung ibang natira. Sobrang bounce niya. So, BB cream lang to guys. Hindi to yung masyadong super makover. Pero maganda yung lapat ng product. Yan yung one layer. So, okay. Mabilis siyang mag-blend. And sapat na yung ganong kadami na nilagay ko kanina. So, ganun lang ulit yung ilalabas kong product para doon sa ating beauty blender. So, ganun ulit. Ayan. So, medyo watery yung product na tinetest na ginagamit natin. So, kunin ko lang papunta sa beauty blender. Kinuha ko na lahat. Dito na tayo sa kabilang side. Bakit ganun? Ay, hindi. Tama lang pala. Kasi parang mas marami yung product na lapat ng sponge na to dito sa side na to. Mas maganda yung coverage dito. So, it means same lang naman yung amount ng nilagay natin. Mas maraming coverage na ibigay dito sa side na to. Ayan. Siguro, possible na mas konti yung absorption ng product dito sa beauty blender na to compared dun sa AOA. Pero mas malambot talaga yung AOA. Ayan, halos pantay na sila. Okay guys, so pantay na sila. Ayan na yung one layer. Okay naman yung lapat. Okay na yung blend ng dalawang side. For me, based sa aking experience ngayon, mas maraming na-absorb na product ang AOA. Ayan, super squishy niya. And ito naman, mas marami siyang, may absorption pa rin siya ng product, pero mas maraming nailapat na product dito dahil same lang naman yung amount nung nilagay natin na product. Tapos, kung mapapansin niyo, mas texturized yung beauty blender. Mas kita yung parang kumbaga pores. Ayan, ito yung hindi ko nagamit na part. Super kita yung texture niya. Not unlike nung kay AOA. Ayan. Medyo mas mukha pa tong smooth. Mas mukha pa tong smooth kaysa dun sa beauty blender. Pero sobrang lambot sobrang lambot ng product ng ano na to. Sponge. Grabe. Ito mas ano talaga to, medyo dense, pero ito sobrang lambot nito. Sobra talaga, grabe yung lambot niya. Hindi ko lang sure. Siguro mag-update ako sa description box kung sino yung mas mabilis masira. If ever man, if ever man may masira. Pero sobrang lambot niya. Sobrang nakakatuwa siya. Hindi siya siguro yung parang naka-stress ibang sa mukha. Ito okay lang din naman, malambot din naman siya. Mas nakakatuwa lang talaga to kasi sobrang lambot nito guys. Sobra. Squishy. Nakaka-addict yung lambot eh. So yun lang. Hindi ko na papahabain yung video para sa akin. Okay na rin to. Basta marunong ka mag-alaga. Ay wait lang. Linisin natin. Tingnan natin kung ano yung mas mabilis malinis.
Wait lang, balik ako. Nalinis ko na. Parehas silang medyo mabilis malinis. Kung medyo fresh pa yung product ha. Pero I'm not sure pa kung kapag mabilis pa rin ba siyang malinis. Kunyari, natuyo na yung product na ginamit natin. Kasi ngayon kakalagay lang natin, 'di ba? So medyo basa pa yung BB cream. Nandito pa. Hindi pa siya nag-set sa sponge, kumbaga. Hindi pa siya natuyo totally. Pero ngayon, yung sinasabi ko hindi ko pa sure is paano ko natuyo na yung product sa sponge. Kasi hindi naman lahat tayo na pagkatapos gamitin, hinuhugasan agad eh. Yung iba dyan, gagamitin sa umaga, sa gabi na huhugasan. Yung iba mas malala. Gagamitin ngayong araw, after 1 week pa huhugasan. Mga iba't ibang tao kasi yan. Iba't ibang level ng busyness nila. Di ko pa sure yun. For now, okay siyang malinis after gamitin. Squeaky clean na sila. Ang ginamit ko lang na panghugas is dishwashing liquid lang. Ganon. Okay naman. Tsaka hindi ko siya kinukot-kot ha. Hindi ako nagkukot-kot ng sponge kapag naglilinis. More on pisil-pisil lang din. Ganon. Ganyan ko. So hanggang mawala na yung product. So yun. Ito fresh, clean na to. So if ever may gusto ko yung product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!